Ayan, may 3 pirasong natitira. Ayan, super sarap yan. Good morning guys! Welcome back to my channel, Cebuana ako. And for today's video guys, tuturuan ko kayong maggawa ng fruit salad. Negusyo tips recipe po ito guys, ang ating gagawin. So, ang ating mga ingredients ay ito. So now guys, ito yung mga ingredients natin kakailanganin sa ating fruit salad. Ayan, meron tayong kinayod na boko, yung coconut na boko. Ayan, kinayod siya. Sa can lang siya kasi wala pong benta dito sa Japan. And then, ayan, meron tayong kaong. Dalawang kulay ang ginamit natin. Meron siyang red and green. And also our fruit cocktail. Isang can po siya ng fruit cocktail. At dinagdagan ko ng 1 pirasong apple. Ayan. Tinachop ko lang siya ng maliliit. Tapos, lagyan natin siya ng condensed milk and cream. Ito yung ginagamit kong cream sa Japan guys. Kasi wala akong Nestle cream. So, ito ang gagamitin kong cream. Okay? So, ang gagawin natin, i-mix lang natin lahat ito sa ating bowl. Lahin natin ang mabigat. Okay. Ito nga palang bowl ko guys ay bigay po ito ni Inday Sheena Dancel. Thank you so much Inday Sheena Dancel sa iyong bowl. Napakaganda at napaka-cute. Ginamit ko siya ngayon sa fruit salad. So now, ang unahin natin ilagay sa ating mixing bowl is ang ating fruit cocktail and then followed by kaong and then lagay natin ang ating kinayod na coconut. Just mix lang yan guys. And then ang ating apple. Ayan. Okay. So, after na nalagay na natin lahat yan, ilagay na natin ang ating 1 can of condensed milk. Wow, so pretty. Napakasarap. Isang can lang pwede lang kasi isang can lang yung fruit cocktail natin. 2 kaong. Ayan. Okay. And then, next is ilagay natin ang ating cream. Kasi walang Nestle cream dito so I use na Japanese cream. Ito maganda din to guys. 1 piraso nito. Ayan. And then, i-mix lang po siya natin. I-mix lang po natin ito. Pagkatapos po natin ma-mix, ilagay po natin siya sa ating refrigerator ng mga 3 hours. And then, ready na natin po siyang i-pack mamaya. Okay? So, i-mix lang natin ng maayos. I-mix lang siya ng maayos ha, bago natin ilagay sa ref. Okay? So, yan na siya ang ating fruit salad, guys. Balikan natin mamaya. Natin pag after matapos na ang 3 hours. Okay? Look, guys. Na-mix na po natin siya ng mabuti. Oh, look at that. Kung gusto nyo pabilisan, gusto nyo kainin ng mabilisan, pwede nyo ilagay siya sa freezer. Sa freezer, guys. Para madali siyang kainin. At madali siyang i-dessert. Ayan, oh, napakasarap. Napakadali lang, di ba? Super sarap yan. Ayan, meron siyang optional din. Pwede din ninyong lagyan. Kung gusto nyo may cheese na lagyan nyo ng eating cheese. Ayan, i-slice nyo ng maliliit. Pero ako, okay na ako dyan. Tama lang siya. Tama lang yung lasa niya. So, ilagay na po natin siya sa ating ref. Ayan, oh, napakaganda at napaka-colorful. Very nice. So, ayan guys. Nalagay na natin siya sa ating ref. Antayin lang natin siya ng 3 hours. After 3 hours, ayan, ready na natin yan. Tikman mamaya at ating ipack. So, there you go guys. Tikman na po natin ang ating fruit salad. After 3 hours, ayan, malamig na po siya. Ayan, look at that. Grabe. Napakasarap po niya. Grabe, oh.
Tamang-tama lang yung ano niya, tamang-tama lang yung kanyang tamis. Kasi isang condensed milk lang yung nilagay natin. Tapos, nilagyan din natin siya ng isang cream. Ayan. Oh, sarap nito. Ito, tikman natin. Try natin. Perfect. Grabe, ang sarap. Super tamis. Try nyo guys. Ayan, pwede siyang ibenta. Kung gusto nyo magbenta, ayan, negosyo tips. Ayan. Isang ganito, isang cup. Ayan. Gawa nyo na lang ng presyo. Napakasarap. Grabe, super sarap. Tara, kain po.